Ang una po ay si Josicario. Ang ika-anim pa po ay si Mayra S. Ordiliano. Oo, dito lang tingin ah. Ang ika-limang pwesto po ang ika-apat Maadopyen. Ang magsasabi po ng medalya ay ang kanyang tiyuhin. Ang ikalawang karak. At ang una pong karangalan ay nakuha ni Hasmin Maraton, anak ni Naginoong at Ginang Sosco Maraton. Ang pakikilala ko po sa inyo ay ang tinagurian nating mga mahusay na manglalaro ng Siniloan National High School. First po siya sa relay, first sa best 200, second sa best 100, tagapakiting po ito. Sabi nga ho ay ang tagapakin ay mga magaling na manglalaro. Sa provincial meet po, si Lirio ay nagkamit ng 3 medalya. Nais ko pong ipakilala sa inyo ang pinagmamalaki ng Siniloan National High School dahil sa kanyang kasipagan na hindi na kailangan pa siyang utusan. Siya po ang nangangalaga ng mga halaman dito. Makikita po ninyo, mga halaman namin sa likod ay buhay na buhay sapagkat sa pamagitan ng batang ito sa kanyang pangangalaga. Kaya bilang ganti sa batang ito, hindi lamang ang paggagawad ng karangalan ang ibibigay sa kanya, kung hindi isang scholarship ang ibibigay namin sa kanya. Kaya nais ko po ipakilala sa inyo si Alvin Reyes. Ang magsasabi po ay ang pinakamamahal niyang advisor, si Ginang Castillo. Manang-mana sa advisor. At nais ko pong ang karagdagan po doon sa scholarship na ibibigay Emerson Hierro, Jill Rose, Javier, at si Maricel Lirio. Sila po ay mga scholar na sa isang taon. Ng mga magulang na si Ginoong Ermelo D. Kimpol Sr. para pakinggan natin sa kanya mahalagang pananalita. Palakpakan po natin ang ating Pangulo. Ginoong Pradilla, Ginoong Roger Wayne, Sa mga guro na narito, mga magulang, at sa mga batang narito. Magandang umaga sa inyong lahat. Ang pamunuan ng laman ng Parent Teacher Association ng Siniloan National High School ay bumabati at bumikilala at nagpapahalaga sa mga magulang at batang binigyan ng medalya at laso ng parangalan sa umagang ito. Sa patuloy nilang pagtulong at suporta sa pagpapaganda at pagpapaunlad ng ating pinakamamahal na Siniloan National High School. At gayon din, pinaabot ng pamunuan ang pasalamat sa mga masipag na guro
sa kanilang walang humpay na paghubog sa kinabukasan ng ating mga anak. Kaya, sinekusap ko sa ating mga kabataan na mahalin din ang mga gurong ito, gayon din ang ating paaralan. At pagbutihin niyo ang inyong pag-aaral sapagkat ang inyong tagumpay ay nagsisilbing inspirasyon naming mga magulang at guro na siyang nagmahal sa inyo para sa inyong kinabukasan. At sa uli, laki pang aking dalangin na sana'y patnubayan kayo ng pong may kapal tungo sa inyong ikatatagumpay. Magandang umaga po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Inaanyayahan ko po ang samahan ako rito ng napakasipag na scouter at punong guro ng Kabatalan Elementary School, Ginoong Roger T. Huen, upang ipahayag ang mga pangarangalang Boy Scout ng ating paaralan. Auxilio. Scout Outer Lower C. Kahano. Scout Rodelio C. De Leon. Scout Gerald P. De Lima. Scout Erickson T. Kimpol. Saulo. Scout Phyllis L. Suapero. Tinatawagan po si Ginoong Suapero para Scout Arab P. Ascento. Scout Reginald R. Doliente. Sakupan. Scout Ermelo V. Kimpol Jr. Scout Erickson V. Kimpol. Scout Joyce C. Zade. May announcement lang po na ngayong April 24 hanggang 30 ay meron po tayong Summer Advancement Training sa Nagkarlan, Kalumpang Nagkarlan. Ang kauna-unahang pong service Citizens Award na tinanggap dito sa Siniloan. Kaya yan po ay isang kasaysayan na sa larangan ng scouting na may tatala na ang mga pangalan ng batang yan na nagkamit ng mga medalya nang sila ay parangalan sa Santa Cruz, sa Don Bosco Gymnasium,
na sila ay bigyan ng medalya ng ating kagalang-galang na Senador Joey Lina. Kaya ang Siniloan National High School po, bali ang umahawak ngayon ng corona bilang kauna-unahang nagkaroon ng Citizens Award na Scout. At maaaring yung mga service scout natin ang maging kauna-unahan naman sa Siniloan na maging Eagle Scout na pinakamataas na award na ibinibigay sa isang scouter. At sa susunod po naman, nais kong ipakilala sa inyo ang mga nangungunang COCC officers na pinagkalooban ng medalya ng karangalan dahil sa kanilang kasipagan, disiplina, at sa tinatawag nilang A performance na binigay nila bilang isang COCC trainees. Ngayon ay tatawagin ko po ang mga pangalan upang ibigay sa kanila ang medalya ng karangalan. Michelle Pichua, Yudigario R. Mendoza, Marlon U. Igos, Expedito L. Rempilio. Pumanay kayo sa unahan. Flor de Lisa D. Alojado, Marlon D. Osilio, April Boy A. Monserrat, at nais ko pong ipaalam sa lahat na si Nazareth Campento po ang makakakuha ng pinakamataas na posisyon bilang battalion commander sa susunod na taon. Ay, sino ako nito? Apa itu? Meron ako. It's a break and take something else. Ayos na. Aret, harap sa kanan. Po, pagpalatutunan, maraming salamat po at magandang tanghali sa inyong lahat. Kain na. Ito ka naman. Sa wakas. Panghuling wakas tayo eh. Tayo ang pinakahuli. Dapat nga pati